mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. Isiya sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto, dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang second awkward ko for SL number 3479. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Our first winning number is number 5. Number 5 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para mapasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is number 32. Number 32 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our party and lottery are numbers 5 and 32. Numbers 5 and 32 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. Kung muli si Donald F. Sarmiento, lagi po